Hi, hello everyone. Good morning. Naglaga ako ng ginger. Ayan, nag-start na pag-boiled. Linagyan ko ng 3 cups of water kasi paano ko pa yan mabuti. I-boiled ko yung mabuti. Sa ngayon kasi nag-start lang ako is ang heat is above medium. So ngayon yung nag-start na siya pag-boiled, low medium ko na yan para slowly siya na mag-boiled. Yung yung ginger, ma-boiled talaga. At ang linagay ko, itong ginger na yan, kadami, yan, ganun. Dito from here, ganun. Dito. Yan ang linagay ko. At then, mamaya, ko yan. Yung mga 20 to 30 minutes ko yan siya i-boil ng slow. And then, after that, ko siya i-warm. Warm konti. So, warm pa. Maglagay na ako ng isang cup na ganyan at lagyan ko ng 1/4 lang sa lemon kasi ang asim ng 1/2 na lemon. Yung lemon na ganun malaki. So 1/4 lang ang ilagay ko. At lagyan ko siya ng honey na 1 teaspoon. So para may konting tamis siya. So, yun narinig nyo. Nag-review ako sa kanta ko. Yung kanta ko na di-upload ko yan before. So, ayan, siya. Nag-boiled na. Gusto ko na talagang boiled siya para ilagay ko sa low heat. Nag din ako kasi hindi pa ako nainubo ko at hindi pa ako yung sipon ko maglabas and then lang ako ng konti, nag-slice ako ng konting ginger at kinain ko. Maanghang, pero makabuti yan kung inubo ka. At saka, ako pala, kahapon, nagawa ako ng chicken soup. Yung ubuhin ka, sipunin, maganda yung chicken soup. Lagyan mo ng maraming ginger. At saka, lagyan mo ng kahit anong vegetable. Ang linagay ko lang is, yung odios. Tsaka linagyan ko ng tomatoes. Kasi naubusan ako ng butchoy. Ayan lang. Kasi naisipan ko kahapon. And then, ayan. Parang okay na yung ko. Yung kapin ko. Ayaw kong bumili ng Robitussin kasi palagi lang ako nagamit ng Robitussin. Sa ngayon, ayaw ko. I'm trying my best na lang ang inumin natin normal or ba yun ito lang yung ginger lang at saka lemon at honey. So ayan, na siya nag-boiled na siya. So ayan. Pero hindi pa siya masyado So, ilagay ko na lang siya sa low heat. Kasi 20 to 30 minutes pa man yan. Ko lang yan. Kasi ang water niya, konti na lang yan pag, mag-boil siya talaga. So, i-low heat ko na lang. Yeah, i-low heat. Low medium.
para mag-ano, and then i-cover ko na lang siya. Hintayin ko mamaya pag mga 20 to 30 minutes. Hintayin ko. So, cover na lang ko na. Okay. Have a good day, everyone. Bye for now.